Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Mahilig ka bang mag-alaga ng bata? Oo, super hilig ko. Like, super legit and all mag-alaga ng bata. Ba't ka natawa? Oh, bakit? Hindi, ba't ka natawa sa tanong? Ano bang bata ang iniisip mo? Eh, yung bata, mga sanggol, ganyan. Oo. Hindi, ako talaga kahit papano, kahit ganito itsura ko. Bakit naman? Okay naman itsura mo. Wala namang problema dyan na kahit sabihin nilang meron, wala. Pag galing talaga sa'yo, may double meaning eh. Hindi, pero legit. Oo, gustong-gusto ko nag-aalaga ng bata. Yung tipong ibibaby ko sila and all. Oo, yung mga pamangkin ko, na ngayon ay 13 years old na, 12 years old. Nako, yan yung nagagalit sa akin kasi ako pa yung pag hinahatid namin sila sa school, niyayakap ko pa sila in front of their schoolmates. O, kiss mo na kay uncle. O kaya, hug na. Ano ba yun, uncle? Huwag na, matanda na ako. Yan, may so, mga ganon. sweet ka ba talaga o gusto mo lang silang ipahiya? You got it right. Gusto mo lang ipahiya, no? Gusto kong pinapahiya yung mga... Alam mo, there's a certain satisfaction every time na umiiyak yung mga pamangkin ko dahil sa akin. Alam mo, hindi kita kukuning ninong. Uy, grabe! Pero nakita ko talaga mga kabisyo kung paano mambuli ng pamangkin to si Konyo Bicolano. yung binata na papasayawin mo, no? Oo. Tapos pag hindi sumay, sige, hindi kita i-Gcash. Ikaw ba mahilig ka sa bata? I mean, sanggol, mga ganyan. Maalaga ako eh. Ay, Hindi wow. lang sa mga bata eh. Kahit sa Pati? mga matanda. Wow! Oo. Pero alam mo, Konyo Bicolano, kung hindi ako naging DJ, Oo. magtuturo ako ng preschool. I like it. Oo, mahilig ako sa mga bata. Kaya tignan mo, mukha rin akong bata. Wow! Ako rin, mahilig ako sa bata. Batang ano. Tingnan mo yung mga ex ko, mga bata. Kaya nga nabuhang Sagip Iha Foundation. Foundation. Diba? Ikaw ang CEO. Tama. O, sino ang CFO? Siyempre, Totoy Bato. Diba? Ay, nako. Dahil speaking of mga nag-aalaga sa mga bata, diba? Yan. Aminin natin tayo mga kabisyo ng mga childhoods natin. Yan. May mga nag-aalaga rin sa atin, maliban sa mga magulang natin. Na hindi natin makakalimutan. Totoo. Diba? Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling 2 uri ng Tagapag-alaga sa pamangkin! Galit. Tara, kape! Tara, kape! Galit? Kaya nga. Ayan po na tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga batas militar. Gingging, anong oras na? 3, 5, 10, 15, 3:15! At anong ginagawa kapag alas 3 na? Matutulog pa! May natutulog bang bukas ang mata? Depende po. Ano gusto mo? Duklatin ko yung mata mo? Ipakain ko sa uwak, ha? Hindi po. Anong hindi pa? Hindi po, Captain! Ayan, very good. Matulog ka na. Ano pong gagawin mo po habang natutulog po ako po? Ikaw to lang hindi alam ka. Matutulog din, syempre. Kapag di ka pa natulog sa loob ng 1 oras, may isang palo ka. Gingging, tulog ka na? Ay, tulog na. Ito, i-chat ko na si Biko. Biko, tulog na yung alaga ko. Mag-video chat na tayo. Huli ka! Tita Jessa, huli ka! Gulat talaga ako. Huli ka, Tita Jessa! Aba, anak ng putakti naman to. Akala ko tulog ka na. Hinuhuli ko lang po ikaw kung natutulog din po ikaw. Hindi po ikaw natutulog po. Kaya hindi rin po ako matutulog. Nagjojowa-jowa ka lang di ka naman maganda. Hindi ka matutulog. 1, 2, 3. Ay, Pak. Gumar, sige ito. Tawagan mo na ulit ako. Ayan.
ito ang dahilan kung bakit maraming batang napabayaan. Yan ang pag-usbong ng cellphone. Yan, yung tipong maraming nasunog na ulam, maraming nasunog na sinaing, Nasunog na damit. at maraming nag-overslept na mga bata because of this. Awa. Nakikipag-video call. Ayan. Ay, naku, naalala ko yung tita ko, again si Tita Christy. Yun din, batas militar talaga, Ay, talaga? yun. Mas takot pa ako sa kanya kaysa sa nanay ko nung bata pa Yung kami. tipong kapag maririnig mo na yung yapak ng paa niya and all, Oo. matatakot ka kasi there's a distinct sound di ba? Totoo. Oo, yung nanay mo, tatay mo, alam mo, medyo mabigat. Mabigat. Oo, pero yung mga ganitong batas militar, Tak, taka, tak, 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 yeah. taka, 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 tak. takatak boy. Sumasayaw. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not least, number 2. Pandua. Pangadua, ito ang mga influencers. Hingging, hoy, Pa? mag-FB lang ako ha. Huwag kang gagawa ng kung ano-anong kababalaghan. Kung hindi, susumbong kita sa daddy mo. Ano pong kababalabagagabagahan? Huwag ka na lang magsalita. Sige, ito na, sige magla-live po. na ako ha. Oh, shh, huwag ka maingay, naka-live na ako. Hello guys, welcome to me. Nandito na naman ako ngayon sa maganda naming bahay. Diba, oh? Ay, thank you sa aking two viewers. Ay, ako ang nagpatayo nito. Hindi naman sa'yo to, Tita Jen. Ito nga pala ang uni kaiyak. Halika dito. Super cute niya, diba? Mana siya sa akin. She's my princess. Say hi to them. Come on, come on. Hi. I'm a single mom. I'm a single mom. Kaya nga gustong-gusto kong... Kaya sa mga gustong Totoo po. Kaya sa mga gustong magmahal ng single mom na may magandang bahay at magandang anak katulad nito, PM me. I'm available. Go. Sinungaling! Sinungaling ka, Tita Jen. Sinungaling ka! Diba? Galing ng anak ko. Oo, maarte yan. Anong kaguluhan to? Daddy! Si Tita Jessa, sabi niya raw, mami ko siya. Tapos sabi niya raw, bahay niya raw to. Di ba hindi totoo, Daddy? Hindi! Yak. May blemo. Yak. Ano na naman pausa mo, Jessa? Inuubo tuloy si Gingging dahil sa'yo. Pang-content lang po. Si Gingging. In-stress mo kasi, nagkaroon tuloy ng plema. Si Gingging yung batang minumumog yung plemo. Ay nako, mga influencer dyan. Okay lang naman yan, mag-TikTok kayo, kumaldag kayo habang nag-aalaga sa pamangkin. Just be creative. Huwag nyo lang kalilimutan na may inaalagaan kayo. Kaya nga, at higit sa lahat, huwag kayong sinungaling. May ganyan na. Meron akong kaklaseng ganyan dati. Totoo? Oo, mayaman kasi sila. Okay. Tapos nahuli daw niya yung yaya niya. Nagkukunwari na siya yung asawa ng tatay. Napaka-ilusyonada. Uy, hindi ka sure. Malay mo. Ay, Diba? may ganyang diba? May ganyang filter. Ay, oo. Babysitter. Oo nga, babysitter. Oo. Tapos yung mga linyahan, oh my gosh, sir, I'm stuck. Ay, naku. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang iyong daddy, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, DJ Robin Shanna. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Ay, gusto ko lang i-shoutout si Ate Lita na bumisita sa ating booth. Yan. Minsan lang yung bumisita dito. Oo. Makakatulog na, oh. At siya, kabisyo, makakasama pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Bilis. Mabilis ba? Mamadali, Recorded. Muli din si Sir pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shanna. Your Uragan Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang it's... Tara. Kape. Tara, kape. Alatak nagmamadali ka umuwi. Iihina kasi ko. Sa 91.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Awa. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shanna! Sasakyan si